Hindi, nag-switch na sila eh. Para sila Jude naman. Lakas sa... Basketball lang siya. Gyro ball. Ang bully ng comment dito. Retention na pala. Ano yun? Para pa si Weber tayo mag-mamagod. Wala pa rin gawin na yun. Hindi, hindi siya lang parang ano siya? Dumating kasi sa dito sa kapag ito lang yung pinalaga sa Luma. Luma na yun. Pero madami pa mga kanina. Makikita po natin ang laban ni Jun ngayon. Okay? O, na-error po natin. Service ni JB. Tingnan natin kung papasok. Offlet muna. Meron pong shuttle na pumasok doon. Talagang ginalaw yung camera eh. Okay, okay. Pinalo ni Jun. Hindi pala. Na-fake din ako doon. Oh. Oy. Oy. Kuha. Okay, okay. Pinalo Smash na ni yan. JB. Oy, na-shoot. Dumaan sa bakal. Hindi ba na? May second net tayo. Hindi ba 3 points pag na-shoot na? Oo, plus yun. Magkano ba? Lahat po. Lahat sa saging, sa mga whatsoever. whatsoever. So yun na nga, pumuputok yung braso niya. Sige, pumuputok yung braso niya dun. Isang na, no? Espanado, ha? Tired po. Outside pa? Right number 2. Ayaw na umasa.
Pa, kinantok ako. Ang galing mo eh. Si Voice Over Flower. Court number 2, Dada and Theo versus Aloy and Jay. Yay! Kami na